Di na lang yung makaya. Di na. Mayor, wala po niya. Mayor, pila na magtakatuloy ka. Mayor, ano talaga? Gawa sa pisuhan na rin. Di naman nakagawas na rin. Kaya, Mayor, Tuban ba? iluban, ilok. Ay, ilok, iluban naman. Tara, Basta katang kagawas na rin. kasi na kayo maagi ng Mayor mga. Sundat, problema. Yahay na kita po, mga tayo, bationg. Kaya na, kapag kaguul. Kahit ako ano, kahit tao, hitman na rin. Tsaka paghalang na naman, Dripis man. Ikaw sa mga kanila eh. Nalagay mo doon din po. Ni Mayor, duway. Dahil takatuloy naman ni Mayor, mga. Tingnan lang ta magpatato ang inyo nga kahit ah. Ito ba? Ito, no, yung mga. Tiyan, pinitako ko doon eh. Ulat lang yung tato ano eh. Ilan? Katulong. Mayor. Nalagi, Ano? Wait, Tulak kayo, sir. Sir, kay Binariso na itulak naman tayo eh. Sir, pangalan mo? Ano naman ka rin? Ako sir? Ako si Desidido Mukayo Jr. Bola lang yan. Desidido Moncayo Junior. Desidido na, taga Moncayo. Junior ang... Tama mo, Pinariso. Tawan. Napay cellphone. Yan na, exit Ay, ka. ano na sir? Music lover. Ano ako siya kanyan? Mayor. Ano ka magdadala, Mayor? Mura. Kahit mo na, Sir, Mayor. mga muslim ka. Kani siya, sir. Kining pulinarya sir. Si Pulibrunarya. Para pulinarya sir. Kanang ginagawa. Para Pinarya. Para pulinarya sir. Yawan ang kanin Mayor. Ito ba kagin? Kailan ba kagin sa kahin rin? Sir? Kailan ba kagin sa kahin rin? Wala lagi sir, kaysa di na siya sir. Pinapawag ko na Kana, sir. sa kahin rin, ako may mas pinakagahin. Ay, ikaw mas pinagagay sir. Natapahan niyo sir ba? Okay? Magpauban tapos mga di ko rin niyang gabi sir. Kay ano ba ito sir? May akwak sir. Hindi na nakaulit. Hindi na lang sa wala priso naman na rin. Ay, di na nakaulit sir. Salamat ka kay dili ka gusto sa mga bapo. Wala akong siguro nagkakaroon ng piso eh. Ano eh? Kasi nadalain din. Para kasi na, gusto din yung ginadala. Di kita sir. Gamit bitaw na po niya siya sir. Aparato sir para sa kanang magpatato sa gawa sir. Mo gidala na pa sa TV sir. Please ko sir, gusto ko mo tato gyapon sir kay mo gani akong talent sir. Ah, so, mo ato pa, tato artist ka. Oo sir, tato artist ko sir. Nakita ko na ito. Ay, bawal na surprise ng problema. Kasi nanay bayad na dito pa bayad kahit ta. Kahit ito pa bayad. Dito pa bayad. Ay, kanang, patato ko ba? Patato ka ng pinakaisog ha. Pala ka. Tarong ng tato ha. Di kayo naman tarong mo. Iyan, asa di ka? Ayun na, sige pumunta na. Sige, tatoy na. Hindi, sumog to. Kaya wala yung sasakan na. Nasasakan na rin. Tato ko, kanang pinakawalog, kanang flower. Gago! Patato lang gani. Isog mo kayo. Reklamo ka? Wala sir. Sir, magkuha lang, musaksak lang sa kuha ni sir. Tatawin ako. Muntang ito rin ha. Palihog o subscribe. Ayaw sige mong tanaw. Gago! Kailan sir, kadalang sir. Paraduhan mo sir ay. Mo yun yung sulbad niyo. Nenato kayo. At buhaya ba na? Ay, sir, guba mo niya sir. Kaya na sir ay. Kaya sir, ako na yung patindogon sir. Kaya, tatawin ko. Saksak sir ako sir. Tatawin ko rin ha. May bulak, ang lingin, wala ka na. Palihog o subscribe. Sige. Buksan na. Sir, saksak na sir. Baik mabog kayo. Ganyan na sir, ganyan mong gilok sir. Kaya baho kayo sir. Pag ginawa yung muli mo. Sige, ibutan na sir, ganyan sir. Gusto mo magpatato? Oh. Ay, bulak-bulak ya. Ay, sir. Abi mo lang bag, abi lang bag. Sir, tao usong ng garbage. Dili, bag, sir. Bagtak ka lang. A few moments later. Ay, tagari bro, sakit naman kayo. Dahil trapo na ako. So, kuha pa gina na human sir. Pan pa lang na sir, kanang design pa lang na sir. Huwag pa lang naman sir, gisugdan pa lang na sir. Awal. Oh, Ako, tato, ako. Ngabo kayo, Miro?
Oh, Mir. Oh, ako kayo, bulak-bulak. Taro nga gini nga kuha ka, di Anang tato nga ka ng binairis. Nali tatok ayos Mir. Sama na nasa pagigugma. Sa may tato ako sir. Heart na namikat. Heart na namikat. Heart na namikat. Oh, kanang pinaisog. Yawa ba na Mir? Ay, pagbuot ha. Black ay karon. Ikaw. Tama? Sige. Heart na namikat. Dali ah. Kada lang Mir. Oh, ingana Ingana ka Mir. Black ay, ikat karon. Sir Mir, hindi ako kita pa. Di mo ganun. Dali ah, bakit? Di ko gusto malangan-langan. Sos. Agay! Ay, Mir. Sakit mo dyan Mir. Ay, kinuot ba? Wala akong ginot Mir. Na. Magkapugi yan yun. Na heart na mikat na nanghibi pag yun. Tara na. Oh. Nanghibi pag gina Mir. Ayaw, di Oh. Ay, mutana ko yun siya. Patay ko ba? Kasi kaso nito. Si kaso na ko dali. Hoy, tiwasa na tato, tiwasa. Oh. Ay, si Pilipinas mo. Si Carmino sa mo. Wala sa sir. Color. Kay color sir. Nay color Sige sir. ba ko tayo Mir? Ilan ang patay mo? Anong nag-solve ka this first one? Ano nasolve ko dali? Akong kaso, ano nasolve ko sa pisuhan kay stone murder. Kabalo ko sa stone murder. Kasi na kumuta lang ako kabalo. Ah, sige duluan ka. Mo lang gitawag ng stone murder kay kadang kang kalaban gani, ang biktima nako. Dakdakan ko nag-ulo ang batong ulo. Nakanong bato? Mayroon po din Oh, mo lang stone murder ko. Lip hands ka na to. Nya, mo tanong ko nimo, Mir. Lugi, 30 lang ta katuig kay pwede na preso nga. Wala mo ko bulusin mo nga preso ka diri. Ang akong kaso karon, karong higayon na, chain murders. Teaching murders. Basta chain murders. Daghan kong pang sinso ba? Yawo diri mo Ay. Mir no. Yan mo na ikaw na tarong nga ha. Tarong di ka na kumasinso. Mir. Kana ano na preso man diri? Ambo, Pumunta na. Ano ba prison naman sa may nasudlan mo dre? Ano na sulod mo ka? Bitang man na preso man ka kung sa may kaso nimo. Iya gitu sih. Ay. Kana man po good Mir na nakahilo runod ko tao Mir nga 50 ka buok Mir. Hilo ka na Mir ko 50 ka tao Mir na hiluan Iluan Mir. na mo. Iluan. Dali na kayo. Minsan yung pamagi sa kilo. Pinaagis akong concert kaya pinaagis akong tato. Tata. Di na niyo makaya. Di na. Unya karon mga isog mo. Di mo magsilbi sa ako. Patay kay 50 ka tao kamo pa duhara kamo. Sa diha na mo, halag mga baho mo diha. Ayun, so shout out mga katutor sa maayong hapon sa inyo na niya. So, hinaut na mo sa maayong palanggoy. So, ang katuntanan, content lamang. Content na to ha, itinod-ano nyo. Content na to. Kasi kato mga matuway diyan, no? Kasi mga nanood mo na, no? Content na to. Ay, magsusuko. Ay, ulaw-ulaw ha. Maulaw ko lang na to, eh. Oh, kato mga bata nga tanawa. Atik-atik lang to. Kumbaga, shooting lang. Kung magpapatato mo, Ayaw na. ikat, the best. Huwag ka na ng hibi po na heart. So, mula to no, so mga katutor, so please, subscribe. Subscribe. Follow. Ano yung notification? So please subscribe my YouTube channel. The Yuri! Show! Ayan, so maulan to no, so naman shout out niyo. Shout out tayo ko sa Limason nga si Alan Natasa. Shout out na ko diya siya. Oh, shout out. Shout out ulit ko sa akong asawa sa Chilean Katolik. Shout out po sa mga kailan ako, so sa mga padulong pa lang makailan ka na ako. O mga friends ko na ako. O sa FB friends, personal friends, paki-subscribe niya The Yogi Show. Ayun, so ako din, shout out ako sa tanan member sa Tasiya. Okay, member sa TUM, Tagum United Magician, and Tasiya Tagum Circus Entertainment Association. So, shout out sa inyo tanan diya. Especially, shout out sa kay Ma'am Pritzel Raimundo. So, Ma'am, hapit na ang August. Ma'am! Chen! Chocolate ha! So, Ma'am, Amigo mo!
Tanan, dyan na kayo lang. Okay, so thank you sa inyo. Content lang to ang tanan. Ayun yung tunod. So,